Sa isog. Uy! Ako isog ko. Ano naman? Isog ko. Ya. Magaling barangaya rin daghang kag-isog. Bakit ang taning isog sa mga tao? Kaning kutsilyo na ko. Hait ra ba kayo ni? Sa galing ba ng plason? Daghang ba ko nang tambay? Kamu, isog mo? Diloy. Wa mo isog. Ang tarong wa. Sa isog. Sa isog. Kita man ikong lawas, oh. Wow! Kabay, isog kabay. Oh no! Mamatay kaya. Ngita kong away rin ba? Ngita ang away kaya? Ay, obvious ba na nagdaan ng kutsilyo? Dok yan, asong lawas nga. Ako sa man tayo, testingan to ni. Magkakatalan dito sa unang bayay kay. Diyan nagbungkog kahoy kay. Malibang ta ko sa kanal niya, anak ko may tanong natin. Sabi na kong isog ka. Isog! Ya, ini melang ining-inig ang panahon karon. Kahoy kay. Hindi sunod. Ang pupunta. Wow! Tinir ta kahoy kay. Ano ni? Kita ba? So. Sudah kay pagtulog ba ito sunod. Ito kay. No. Oh. Wow! Untuk ini kahuya deh. Sa isog. Kau boleh singgit. Seisog. Isa-isog. Ako! Ano? Kung sige mo sigit-sigit ako magbuga ko ka. Saan mo kay ka? Isugay ka? Adi na, sir. Nagkalaban. Ako sumati. Awan, ano pa din pa dyan? Awan. Sarang di ba? Be, mo usan ng kusilyo. Hait na. Bibili ako na, be. Ito, uli na dito. Balhin na tuloy ito yung baka. Ito po ito dito yung kanding. Patunga ato dito yung kanding, ha? Sing-sing, isog ko na. Wala na. Sumuk-sumuk lang dito sa pagbuka. Sa isog. Uy! Ako isog ko. Ano naman? Isog ko.